Gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip. Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Yuck! What's that? On your feet! Look at your feet right now. It's so dirty! Kadiri! Natapos na yung New Year, di ka pa rin nagtatanggal ng ingrown, ng baho! Oh! Ew, what's that? Is that cockroach? Oh my goodness, that's also dirty. I hate cockroach. But I love other cock. Yes, cock. Cock! Ano yon? Yung cock kasi, yun yung kinakain ng French. Cake! Yun yung tinatawag kapag ka-French word. Ikaw naman. Pero I do love cock talaga. I love cock cake. That's how you say cake in French. Oh, kumusta kayong lahat dyan? Kumusta ba ang cake nyo sa bahay? Kumusta ba ang mga masasarap na handaan? Ang mga medianoche? O baka naman yung noche buena nandiyan pa rin, Itapon mo na lahat yan kapag ka medyo bulok na. Ay, naku, sinasabi ko sa'yo, pag tumatagal, bumabaho. Okay, it's time for me. Yes, it's Happy Friday. Kabisyo, I'm back. It's me, your one and only, ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. This is your one and only, daldalerang atleta na palaban sa kahit anong karera. Basta may pera, DJ Maratoni. O sabi ko nga sa'yo, habang tumatagal, bumabaho. Kaya dapat laging naguhugas. Naguhugas ng plato. Oo, naku, lalo ngayon. Yung mga diwa natin, antok na antok pa. Ayaw nang bumangon kasi nga Friday, masarap matulog, wag na mag-work. Oy, sabi ko nga sa'yo kanina, yung mga ipis na yan, nako, mga sagabal talaga sa plano ko yan. Kagabi kasi gusto ko sana maglikpit ng mga gamit. Natupunta ako dun sa dorm ko. Pagkapunta ko sa dorm ko, imbis na humiga na lang ako at magkumot at may gawing something. Wala, ang dami ko nakitang cockroach. Ay, talaga yung mga cockroach. DJ Manartoni, ano po yung cockroach? Ipis yun, be, ipis. Kaya maganda na ngayon pa lang. Maghugas-hugas ka na. Huwag masyadong makalat, B. Kasi habang tumatagal ay bumabaho yan. Tsaka, that's not satisfying at all. Sama-sama tayo ngayong hapon. Still kasama mo pa rin ang daldalerang atleta. Tara, samahan kita maglinis. Habang naglilinis, makinig muna ng Feel Good Music ngayong Feel Good Friday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's number one. Love Radio.